Mga ka-Republic, ipinatikim ng Barangay Ginebra sa Talk 'n Text ang ikangay the dose of their own medicine sa Game 3. At sa araw ng mga patay, umatungal ang mga Talangkang Buzzers bilang dahil sa alaala ng kanilang mga yumao kundi dahil sagad sa buto ang kanilang kahihiyan sa pagsasabing ususwip daw ng TNT ang mga mag-aalap. Matinding depensa ang pumilay sa opensa ng Talk 'n Text kaya nakuha ng Ginebra ang Game 3. Sa social media, kumpul-kumpul ang mga talangka na nag-iimbento na naman ng mga dahilan kung bakit natalo ang tropang Giga. 5 versus 8 daw, kakampiraw ng Ginebra ang mga referee. Hindi matanggap ng mga talangkang ito, nabilog ang bola at di araw-araw na sila ang panalo. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel. At kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming salamat. Mga ka-Republic, ginulat ni Ginebra coach Tim Cone si Chot Reyes nang isama niya sa starting unit ang 40 years old na si L.A. Tenorio. At katuwang si Scottie Thompson, agad naramdaman ang impact ng Ginebra veteran point guard, scoring 9 points sa kanyang 16 minutes sa sahig. Depensa ang dahilan kung bakit isinama si LA sa starting 5, paliwanag ng Ginebra mentor. Gusto raw nilang iset ng maaga ang magiging tempo ng laro. Bukod sa 9 na puntos, nakagawa rin ng 4 na steal si LA. Sabi pa ng Ginebra coach, ang paglalaro ni Tenorio ay makapagbibigay din ng pahinga sa kanyang guard rotation bilang paghahanda sa inaasahan niyang dikdikang laban. Di tulad sa Games 1 and 2, aktibong china-challenge ngayon ng Ginebra ang mga outside shooters ng Talk 'n Text. Laging may nakahandang mag-close out kay Rondae Hollis-Jefferson pag nakakatanggap ito ng bola sa may 3-point area at napansin natin, wag lang talaga itong open na open sa pagtira ng long shot, basta may nag-challenge ay hindi naman pumapasok ang mga tira. Sa later part ng Game 3, muling umatake ang dati ng problema ni Justin Brownlee sa pulikat ng binti, ngunit hindi niya ito ininda. Alam niyang kailangan nilang manalo sa Game 3, kung hindi, malulubog sila sa 0-3. Hawak ng Ginebra ang manipis na lamang, alam ni JB hindi ito safe sa TNT kung hindi nila pagbubutihin ang depensa. Isang corner 3-point attempt ni Optana ang nasupalpal ni Justin Brownlee na nasandan ng pag-strip niya ng bola kay Jefferson kaya lalong naghiyawan ang mga fans ng Ginebra. Sa Game 3 rin nakuha ng Ginebra import ang kanyang unang 3-point shot dito sa finals. Karagdagang 3 puntos na nagbigay ng cushion sa Jenkins laban sa mainit na paghahabol ng TNT. Basta raw nakapag-provide sila ng magandang depensa, susunod na ang magandang flow ng kanilang offense. Hindi raw siya nagwo-worry na di masyadong gumagana ang kanyang mga long shot. Basta ang importante raw, lagi silang handang dumipensa sa transition attack ng Talk 'n Text. Nang makita ng mga fans na umiika-ika ang Ginebra import, may mga nag-alalang na injured si Justin Brownlee. Hindi raw injury, paniniguro ng mabait na import nang tanungin ng mga sports writer pagkatapos ng laro. Pulikat nga raw. Noon pa raw niya ito problema, pag-amin ni JB. Kung inyong naaalala, pinulikat din si Brownlee sa Cambodia SEA Games. Sa tindi ng init, kaya lalo raw siyang nagpawis. Malakas daw siyang pagpawisan at sanhi nga ng pamumulikat ay ang dehydration dahil nagkukulang na ng tubig sa loob ng katawan. Pinawi ni Brownlee ang pag-aalala ng mga Ginebra fans na baka hindi siya makapaglaro sa Game 4. Wala raw siyang injury, just cramps, maglalaro raw siya. Naging malaking factor din sa panalo ng Jenkins ang pagpasok ni Jody Banz. Although not 100% healthy, bilang isa sa mga veterano ng team, kabisadong-kabisado niya ang sistema ni CTC. At nabigyan din niya ng sandaling pahinga si Japit Aguilar. Hindi naglaro si Jody Banz sa Games 1 and 2 dahil sa slight knee injury na nakuha niya sa semis na magkabungguan sila ni AJ Anosike ng SMB. Naging player of the game si Scottie Thompson sa Game 3 sa isang game na itunuring nilang very crucial. Dahil kung natalo pa sila sa Game 3, halos imposible na silang makaahon. Lamang pa rin sa series ang TNT 2-1, ngunit may pagkakataon ng Jenkins na itabla bukas ang series. Maraming mag-aabang kung anong adjustment naman ang gagawin ni Chot Reyes matapos matikman ang malagkit na depensa ng Ginebra. Bago ang Game 3, nag-a-average ang TNT ng 102.9 points sa playoffs, ngunit nalimitahan sila ng Ginebra defense sa 73 points sa laban nila kagabi. Halimaw pa rin ang performance ni Hollis-Jefferson, scoring 22 points in grabbing 14 boards, 7 assists, 4 steals, and 1 block. Ngunit sa fourth quarter, 2 puntos na lang ang naibuslo ng former NBA player nang bantayan siya ni Justin Brownlee sa huling 7 minuto. Secured na ang panalo ng Ginebra na maka-score ulit si RHJ. Ngayong natikman na ng Talk 'n Text ang dose of their own medicine, anong adjustment ang gagawin ni Chot Reyes? Ipinagmamalaki ng TNT coach, nagre-rely sila sa defense, ngunit sa department na ito sila binalikan ng mga mag-aalak. Samantala, nagsitago ang maraming Talangkang Buzzers nang manalo ang Jenkins kagabi. Ewan kung umiiyak pa rin sila hanggang ngayon o baka naman busy lang sa pagdalaw sa kanilang mga mahal sa buhay na pumanaw. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Aris Girl. Yes, umiiyak ngayon ang mga Talangkang Buzzers. Sayoren Elsa Estropigan, shoutout. Siyempre masaya tayo nanalo ang Ginebra. Emerson Kabadi Vlog, shoutout sa iyo mula dyan sa Oman. Ingat, idol. Sa'yo rin shoutout Carlos Kayanan. Ayan, nanalo na tayo. Sana nga magtuloy-tuloy na. Shoutout din sa'yo Romeo Pontiada mula dyan sa Dasma, Cavite. Shoutout sa'yo, idol. Sa'yo rin shoutout Dina Paharon. Shoutout sa'yo, idol. Salamat sa suporta. Sa'yo rin shoutout Scout Ranger. Salamat, andyan ka. Salamat sa suporta. Sa'yo rin shoutout Rico Kanor Factor. Yes, hindi mo na sila dapat magsaya. Sa'yo rin, Marcelo Remo. Yes, nagtakbuhan na sila. Umiiyak. At sa'yo rin, Kurt Lister Luna. Tawa now, iyak later, sabi niya. Andres Mihia, shout out, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.